Guys, ang recipe po natin sa ngayon ay magluto tayo ng beef curry. So, meron po tayong 1.5 kg na beef. Malinis na po yan, na-slice na po. At saka siyempre ang ating mga sangkap. Meron tayong dalawang klase ng bell pepper. Meron tayong red at saka meron tayong green. Meron din tayong carrots at saka patatas, garlic, onions. Meron din tayong coconut cream, beef cubes, at saka meron tayong Arabic curry. So ayan na guys ang ating sangkap sa pagluto natin ngayon ng beef curry. Pakuluhan natin ng mga around 15 minutes ang ating karne. At saka nakahanda na ang ating mainit na tubig para pakuluan at saka medyo lumambot ng konti. So mga 15 minutes guys, pakuluan natin yan. Pagkatapos, itatapon natin yung tubig. Maglalagay tayo ng salt. Konting Ajinomoto. Konting black pepper powder. Konting turmeric powder. Chili powder. Curry powder. So guys, ang ginamit natin na curry powder is Arabic curry powder. Wow, ang lasa. Napakalasa guys. Ilalagay na natin ang ating coconut cream. Beef cube. Guys, yung ating bell pepper, red and green,
hindi ko na po siya nakunan ng video. Nailagay ko po siya na hindi naka-on yung aking camera. After 2 minutes this guys, luto na po. Takpan natin ulit. Guys, luto na po ang ating beef curry. So pwede nating hanguin at i-serve sa ating pamilya. So ito na guys. Guys, ang ating recipe na beef curry for today is well done. Napakayami, napakasarap. Amoy pa lang at sabaw pa lang is ulam na. Please lang po guys, pag nagustuhan yung aking mga videos na ina-upload sa araw-araw, please lang po paki-share, like, comment, and subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Samsudin Abdul Bayan, para sa mga susunod kong videos ay ma-update kayo kaagad. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.